Welcome back mga ka-studio to another outdoor cooking. Today's episode po, magluluto po tayo ng pork binagoongan. Yan, ito po yung mga sobra na karne po nung nagluto kami ng pork belly. So ito po, ito yung gagamitin natin para maging masarap ito. Gawin nating pork binagoongan. Tara, let's go! Unang-una po, hiwain natin to into cubes. Yan mga studio. Litan na natin para mabilis lumambot yung karne ba. Yan, mga ganyang hiwa po. Tapos ko na pong mahiwa lahat. Yan o. Gasan natin to. Next step po, magpainit tayo ng kawali. Yan. Medyo mainit na po yan. Ilagay na natin ang ating mga pork belly na cubes. Gagawin natin dito mga studio, ato na yung pakupsan. So meaning, antayin natin na mag golden brown siya ba, yung kulay niya dito sa bawat gilid nito, para maglabas to siya ng sarili niyang mantika. At yun yung gagamitin natin na panggisa. Golden brown na, tatanggalin muna natin tong karne dito. Ang daming mantika po. Sobrang-sobra po yung mantika, kaya kukunan po natin yan. And ito po yung style ko mga studio sa pagluluto po nito, para po madrain po yung mantika ng baboy ba. Hindi na masyadong mamantika yung pork binagoongan natin. Ayan, kunan natin to mga studio. Ito na ni, abod rin ha. So, madali. So, tama na to, panggisa. So, may gisa na tayo. Una, ahos. Garlic, mga studio. Tapos, Bombay. Gisa natin konti ha, hanggang sa mag brown na siya konti. Kayong sibuyas mag-separate na ba. Lagay na natin yung kamatis.
ilagay ko na ulit yung karning baboy natin. Mix. After yan, lagay na natin yung bagoong. Bagoong na gamit ko dito mga studio, luto na po ito. Hindi siya fresh na bagoong kasi masarap to siyang ilagay sa ganito kasi mayroon ng timpla ba. Saka hindi ito siya masyadong maalat compare sa fresh na bagoong. Maglalagay na din ako ng magic sarap. Kunti lang po. Tapos konting black pepper. Yan, black pepper. Mix ko muna sandali. Tapos lagyan ko na to ng tubig. Wala kasing pork cube dito mga studio. Naubusan na ba kasi fish out na yun, kaya tubig na lang yung gagamitin ko dito. So hayaan natin to na ganito hanggang sa lumambot yung baboy. Takpan ko muna, balikan natin mamaya. Wow. Ito medyo malambot na yung karne mga studio, so ilalagay ko na yung talong. This is an optional po. Pwede kayong maglagay, pwede din hindi. Kami, mahilig kami sa talong. Kaya lagyan namin. Hintayin natin mga studio na maluto yung talong, tapos ready to serve na ito. Maglalagay din ako ng sili espada after po kung maluto na siya. So, balikan natin mamaya. Wow, luto na to mga studio. Yan natin ang kunting panghang. Ready to serve na to ang ating pork binagoongan. Wow. Lagay natin to dito mga kasudyo para makain na tayo kasi gutom na din kami. Kainan na. Luto na po ang ating pork binagoongan mga kastudyo. Kaya kainan na ito. Yehey! Pray muna tayo mo. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Kainan na po tayo mga studio. Mayroon pala isang mananalo ngayon ng 500 pesos cash. Abangan nyo po mamaya. Wow, ayan o. Mayroong bagoong. Ganda kami dito ng spoon. Magkakamay lang tayo pang. Kamay na daw. Sige. Wow, thank you pang. Sarap na itong talong. Hindi makita ko. Ako lang ko na. Mm. Daplin na ito ni. Yan.
Tangan ta ng tissue para di ko naglangaw. Ha. Thank you pa. Wow, sobrang sarap na nito. Ay, magkuha day ko og sabaw pa. Tangan na ko dre. Ini na ni. Yan, kainan na. Kain po tayo Sabaw, mga di. ka-studio. Sa lahat pong nang nanonood sa amin ngayon, kain po tayo. Kain po tayo mga studio. Lambot. Ang sarap po. Medyo maanghang. The best po ito pamari sa kanin. Sobrang naganas kain dahil mayroong bagoong. Ano yung mga sudan nga kalas o kanon. Gerting kalasa yun. Mukha mo. Ang taba niya, nawala na yung kuhan ba no? Langsa ba kasi kinuna natin ng mantika. Tsaka itong ginamit namin na karne ay sobra-sobra lang ba? Nireuse lang po namin. Opo. Yan. Namia mo? Hindi sarap kayo. Medyo may anghang kunti mga studio dahil yung bagoong na ginamit namin medyo spicy yun. Hindi po namin kasama si Sax ngayon. Hindi din kumakain si Stas ng ganito eh. Tapos pag andito siya po sa outdoor bar, grabe, sobrang kulit niya po. Lahat ng nakikita niya po, tinatanong niya po kung ano ang tawag doon, ano ang pangalan doon. Kahurot na ako mo. At ba ko na? Okay. Kulang tayo sa kanin kasi sarap. Ikaw mang. Sakto na, meron pa ako. Sobrang panalo po to sa kanin. Congratulations po sa lahat ng nanalo ng 500 pesos. Congrats po. Advance Merry Christmas din po mga ka-studio. Sarap talaga man basta mayroong bagoong no. Nakakagana ng kain po. Kahit bagoong lang ulam. Busog na tayo na. Saka yung karne po na wala yung kuhan ba? Ngilngig ba anong tawag yung? Umay dahil sa bagoong. Di ba, ma'am? Kunti.
Pag ganito ulam na napapa-extra rice ko talaga. Sarap. Tubig mo. Cheers sa'yo. Cheers. Panalo yung pananghalian natin ngayon pa. Halong panalo po, sobrang sarap. Magre-reveal na po tayo ng isang mananalo ng 500 pesos cash. Yes po. And today's lucky winner ng 500 pesos cash mga ka-studio ay si Dun-dun-dun-dun. Aileen Sibala Romano. Wow. Congratulations po ma'am for winning po. Congratulations, Ma'am Aileen. Saka po sa mga hindi pa po nanalo po, mayroon pa ring chance no. Yes po. Until So, December 22 Until pa tayo. December 22 pa po. Once again po, ang nanalo for today's episode ay si Aileen Sibala Romano. Congrats po ma'am. Kung nakita mo tong video na to, please message us directly po sa Bisaya Studio page po. Yes Para po. ma-replyan namin po at mapadala agad po namin yung pera. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nag-send ng entries po nila po. Shout out po muna kami. Shout out Mads Helen, meron po siyang channel. Mini Talks from Canada. Weng Balyenas, meron pong channel. Ay po. Kurt Pascual, Ruben Gamalo Official, meron din pong channel. Lemski TV Official, J Jing TV, AJ Mood Channel Vlog, Sandra Bell, Alex Joan Vlog, Jesmar TV, Rivera's Family in Bukidnon, Ay po. April Dihomo from Taguig City, Essence Happy na Bisaya from Japan, Aquisha Girl, Carl Sam Uy, Lizelle Kumari, Christopher Gutang from Santa Mesa, Manila, Jainimi Sabiliano from Kuwait, Pinoy Jologs in Canada, Jelio Sigma from Iligan City, Maria Crisilda Alamag, Owen Dicena from Kuta, Kinabalu, Malaysia, Daniela Angela Corpus, Axel Bonifacio, Julieta Orsus from Muntinlupa, It's Kelly Mukbang, meron pong channel, Maricel Tosino from Athens, Greece, The Seric Family, Vicky Santiago, Istaniel Family from Cebu, Jennifer Villacorte from Caloocan, Ay po. Dindin Vlogs, PJ Family Mukbang, Kunching TV from Zamboanga City, Lane Astovesa at Jason Kamanyan Vlog. Yan. So yan na po lahat mga ka-studio, sobrang dami pala no. So sana po nag-enjoy kayo sa outdoor cooking natin today po. Sobrang sarap po na Pork Binagoongan. Yan po. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na outdoor mukbang. Bye-bye.